So we are ready to cook our scrambled egg. First, we don't need all the ingredients. And the ingredients is egg, tomatoes, and onion, beets, onion. Ano sa ilagay tayo? Bibiyapin natin natin. Gagamit tayo ng mayonnaise. Para haluin ito. Kung wala tayong mayonnaise, pwede kutsara mo. Tapos na, hipain natin ang sibuyas, dapat ang kamatis. Tapos, isusunod natin ang tapos, lagyan natin ng asin. I-estimate lang. Tapos, paminta. Lagyan natin ng tapos, haluin ulit natin. Tapos, lagyan natin ito. Kamatis at sibuyas. Meron pa pala nito. Gawain na natin. Ano? Pagkatapos makainit ay ilalagay na natin itong itlog para ito. Tapos ito ay ating kain. At ito na ang ating finished food. Salamat sa panonood niyo at sana ay may natutunan kayo sa akin. 밝게 웃어보지만 내 맘에 들지 않나